Barangay Love Stories. Love Stories. Sa isang normal na pamilya, ang mga magulang ang karaniwang nag-aalaga sa kanilang mga anak. Pero minsan ay may mga pamilya din kung saan mga pabayang magulang ang inaalagaan ng kanilang mga anak. Ikaw, kapuso, maayos ba ang relasyon mo sa iyong mga magulang? Dear Papa Dudut, ako po si Trevor pero Trev na lang ang itawag nyo sa akin. 22 years old na ako at isang technical support specialist. Wala pa man akong 30 pero masasabi kong pagod na ako sa buhay. Araw-araw na lamang kasi ay puro pasakit na lamang ang ibinabato sa akin ng mundo o Papa Dudut. Araw-araw kong kumakain ng problema kaya siguro ni isang ngiti ay hindi ko na makita sa mga labi ko. Papa Dudut, simula pagkabata ay batak na ang katawang ko sa pagtatrabaho. 12 anyos pa lamang ako noon ay nagbubuhat na ako ng gulay sa palengke kapalit ng baon ko sa eskwelahan. Naranasan ko na rin noong maglinis ng windshield sa gitna ng kalsada. Nangalakal din ako, nagbenta ng sigarilyo at lahat ng pwedeng mapagkakakitaan ng isang bata ay nagawa ko na noon para lamang may makain at magamit sa eskwelahan. Pagsapit naman ng high school at college ay tumatambay ako noon sa mga bus terminal gamit ang lumang bisikleta ko na may sidecar para magbenta ng sigarilyo at tubig. Nag-part-time din ako sa computer shop at sumasideline sa construction. Lahat ng ito ay ginawa ko para lamang sa pag-aaral ko sa kursong Information Technology. Kahit ni isang tulong mula sa mga magulang ko ay wala akong natanggap, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay masaya ako na sa kabila ng hirap ng buhay ay nakapagtapos naman ako sa awa ng Diyos. O anak, tapos na ang graduation nyo? Tapos na ho. Hindi man lang kayo nagpunta. Pupunta naman talaga ako. Tignan mo nakabihis na ako. Sayang hindi ako nakaabot. Alam nyo ba na mag-isa ako nagmarcha? Nagpahuli na nga ako eh. Umasa ako na late lang kayo. Yun pala hindi talaga kayo pupunta. Kasasabi ko nga lang sa'yo na pupunta naman ako. Akala ko kasi mahaba pa yung graduation nyo. Mabilis lang pala natapos. Sana kahit konti nag-effort kayo ngayong graduation ko. Yun lang naman yung hiling ko sa inyo eh. Hindi nyo pa nagawa. Kasalanan mo rin naman. Kagabi mo lang sinabi sa akin. Paano ko kayo sasabihan kung palagi kayong nasa labas kasama yung boyfriend nyo? Pag uwi nyo lagi kayong lasing tapos maghapon kayong tulog. Sinabi ko naman sa inyo na alas 8 yung graduation namin eh. Alas 9 na nga ako nagising. Tapos nagkwentuhan pa kami ni Marlon. Hindi ko na namalayan yung oras. Mas importante pa kasi yung boyfriend nyo kaysa sa akin. Hayaan mo na. Kahit sisihin mo pa ako tapos na yung graduation nyo, wala na tayong magagawa dyan. Mila, ready ka na? Oh, Marlon, nandiyan ka na pala. Ang bilis mo naman. Kakatext ko lang sa'yo ah. Mabagal ka lang talaga kumilos. Uy Trev, graduation nyo pala. Congratulations. Salamat. Ano, tara na? Teka, saan kayo pupunta? Kakain kami sa labas. Sayang naman yung damit at makeup ko kung hindi ako lalabas. Grabe naman kayo ma. May oras kayong kumain sa labas kasama yung boyfriend nyo? Tapos ako di nyo man lang ako mabigyan ng oras? Ano ba, Treb? Para graduation lang eh. Hindi lang ako nakasipot, galit na galit ka na. Kaya kayo iniwan ni Papa eh, dahil sa ugali ninyong yan. Nagbubuhay dalaga pa rin kayo kahit na alam nyo na marami kayong obligasyon. Anong sabi mo? Ang sabi ko, kaya kayo iniwan ni…
Huwag na huwag mong kukwestiyonin ang pagkatao ko. Hindi pa kita iniluluwal, pinaghihirapan na kita. Ako ang bumuhay sa'yo. Bumuhay? Iniluwal nyo lang ako, ma. Pero hindi kayo ang bumuhay sa akin. Ako ang bumuhay sa sarili ko. Nagtrabaho ako para lang makuha lahat ng mga pangangailangan ko. Hoy Treb, ba't ganyan ka sumagot sa mama mo? May pinag-aralan ka ba talaga? Lumalaki kang bastos ah. Isa ka pa eh. Sobrang bad influence mo kay mama. Pareho lang kayo. Kung umasta ka, daig mo pa babae. Ang liit na bagay lang niyang graduation na yan. Pinapapunta mo pa mama mo wala din naman siya mapapala doon. Bakit? May medal ka ba? Wala naman di ba? Munti ka na nga hindi makapasa eh. Bakit ka ba nakikialam sa buhay namin ng pamilya ko? Labas ka na dito. Boyfriend ka lang ni mama para sabihin ko sa'yo. Ba sumusobra ka na? Tama na yan! Hoy, ikaw bata ka. Ayus-ayusin mong pananalita mo ha. Hindi porket nakapagtapos ka na ganyan ka na umasta. Tandaan mo, nanay mo pa rin ako. Nanay? Tingnan nyo nga. Tanghali na pero wala man lang akong makitang pagkain na nakahain sa lamesa. Ganyan ba, nanay? Bakit naman kita ipagluluto ng pananghalian kung ganyan kabastos siyang ugali mo? Bahala kayo magluto dyan! Tara na nga, Marlon! Pesting buhay to! Binigyan ako ng anak na walang modo! Papa Dudut, kailanman ay hindi ko naramdaman ang pagmamahal ni Mama. Mas importante sa kanya ang mga lakad niya. Hindi bali nang wala kaming makain basta makalabas siya kasama ng mga kaibigan niya. Mas mahal niya ang mga material na bagay kesa sa aming mga anak niya. Para siyang teenager na nagrebelde. Kung kailan tumanda na ay saka siya nagbuhay dalaga. Simula nung iwan siya ni Papa ay tinalikuran na rin ni Mama ang obligasyon niya sa aming magkakapatid. Hindi ko alam kung ano ang naging rason ng hiwalayan ng mga magulang ko basta ang naririnig ko mula sa mga chismis ng kapitbahay namin ay iniwan ni Papa si Mama dahil sa ugali nito. Palainom kasi at mabarkada si Mama at yon ang laging pinag-aawayan nilang dalawa. Pagkatapos ng hiwalayan ay hindi na mabilang sa daliri ang mga naging boyfriend ni Mama. Ang latest nga ay si Marlon na nakilala niya sa isang bar. Tanggap ko naman, Papa Dudut, kung magkaroon man ng bagong asawa si Mama. Ang hindi ko lang gusto kasi ay ang lalaking tipo ni Mama ay puro mga bad boy o sa madaling salita ay mga lalaking walang kwenta. Mabait naman nung una si Marlon, syempre nanliligaw pa lamang siya noon. Pero nang sagutin na siya ni Mama ay lumabas na ang totoong ugali niya. Suwapang siya, Papa Dudut, at tulad ni Mama ay mahilig ding mag-inom. Siguro nga ay meant to be talaga silang dalawa dahil pareho silang walang kwenta. Ang problema ko lamang sa kanila, Papa Dudut, ay sinasaktan niya kaming magkakapatid. Kuya Marlon, totoo ba na sinaktan mo si Trisha? Bakit? Nagsumbong ba sa'yo yung kapatid mo? Nakita ko yung pasa niya sa braso. Bakit mo naman sinaktan yung kapatid ko? Itanong mo sa kanya. Yung babaeng yun, masyadong matabil ang dila. Utusan lang na bumili ng alak Ang dami na sinabi. Siyempre, magagalit yun. Pera niya ginagamit niyo pambili ng alak niyo. Ang laki-laki mong tao, hindi ka marunong magbanat ng buto? Sa amin mo pa inaasa yung bisyo mo? Nung sabi mo? O bakit? Totoo naman Simula nang tumira ka dito, sa amin ka umaasa. Ultimo pang inom mo kami pa gumagastos. Nasaan ang hiya mo? Kung makaasta ka, akala mo ikaw ang padre di pamilya sa bahay na to Hoy, para malaman mo, ako ang pinakamatandang lalaki sa pamamahay na to. Ako ang dapat nasusunod kaya wala ang karapatang bastusin ako. Bakit naman kita susundin? Kung tutusin, wala ka naman silbi rito kundi maging palamunin Anong sabi mo? Gusto mo bang makatikim sa akin Pasalamat ka, anak ng nanay mo kaya hindi kita mapatul-patulan. Ang sabihin mo, puro angas ka lang. Huwag mong sinusubukan pasensya ko Nagtitimpi lang ako. Kapag ako napuno sa'yo, makakatikim ka talaga sa akin. Sige, gawin mo. Hindi kita atrasan. Kapatid ko yung sinaktan mo kaya talagang hindi ko palalampasin yung ginawa mo. Talaga lang Talaga. Hindi ako papayag na palamunin ka na nga rito, nananakit ka pa. Tarantado ka! Lika nga rito! Aray!
Mana ka talaga sa tatay mo, Pulpul eh! Wala ka respetong hayop ka! Ikaw ang hayop! Pumapatol ka sa mas bata sa'yo! Dapat lang naturuan ka ng leksyon! Hoy! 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 Anong ginagawa nyo? Tumigil nga kayo! Ma, kausapin mo yung palamunin mong lalaki ha. Sabihin mo sa kanya na ilugar niya yung sarili niya dito sa bahay. Ano bang ginagawa nyong dalawa ha? Pasalamat ka inawat ako ng mama mo! Akala mo kung sino ka matapang! Wala ka naman palang binatbat! Ano ba? Hindi ba kayo titigil? Para kayong mga bata! Ikaw, Treb, anong ginagawa mo? Bakit mo inaaway si Marlon? Ako pa talaga tatanungin nyo niyan? Siya nagsimula eh. Siya tanungin nyo. Ikaw nga tinatanong ko, di ba? Bakit mo ko utusang magtanong pa sa iba? Sinaktan niya si Trisha. Yun lang? Ang OA nyo? Dapat lang kayong disiplinahing magkapatid. Lumalaki kayong walang galang. Kami pa talaga ang walang galang? Sino ba nagpalaki sa amin? Tignan mo, napakabastos ng bunganga mong bata ka. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Magsama kayo. Hoy! Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita! Kayo mag-usap niyang boyfriend mong bano. Hindi pa ako tapos sa'yo! Bumalik ka rito! Hoy, linisin mo yung mga kinalat mong bote ha, para may pakinabang ka dito. Ah, matigas ka ha? Tignan ko nga kung mas matigas yung ulo mo kaysa sa bote na to! Papadudot gano'n na talaga ang ugali ni Kuya Marlon, patilikod siya kung tumira. At ang araw na yon ay kinailangang tahiin ang ulo ko dahil grabe ang tinamo kong sugat matapos akong hampasin ni Kuya Marlon ng bote. Ang nakakainis ay sa halip na ako ang kampihan dahil ako ang napuruhan ay ako pa ang sinisisi ni Mama. Masyado raw kasi akong matapang at walang galang sa mga nakakatanda kaya deserve ko raw ang nangyari sa akin. Kung matalino lang daw ako ay dapat hindi ako pumapatol sa mga taong lasing. Ang malala pa, Papadudot, ay hindi man lang nila ako tinulungang itakbo sa ospital. Duguan ako nagpunta sa pagamutan kasama ang kapatid kong si Trisha. Ni isang beses ay hindi man lamang ako dinalaw o sinamahan ni Mama sa ospital. Parang wala lang sa kanya ang nangyari, imbes na panagutin niya ang gumawa sa akin noon, ay hindi ko man lang naramdaman ang concern niya sa akin. Ako lahat ang nagbayad sa mga ginastos ko sa ospital. Maski gamot lang sana ay wala man lang silang inambag, Papadudot. Pagdating ko sa bahay ay hindi na ulit namin pinag-usapan pa ang mga nangyari. Nang mga panahon na yon ay punong-puno na talaga ako kaya naisipan kong isama si Trisha at naglayas kaming dalawa, Papadudot. Malakas ang loob kong umalis dahil sa pag-aakala ko ay may tatay akong matatakbuhan. Yun nga lang, Papadudot, ang amang inaasahan kong tutulong sa aming magkapatid ay tulad lang din pala ni Mama na walang pakialam sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa Quezon City namin nahanap ang tatay namin, Papadudot. Mag-isa lamang itong nakatira sa inuupahan niyang apartment. Hindi kalakihan ang tinitirhan nito pero para sa isang lalaki na mag-isa lamang ay sapat na ang sukat noon para sa kanya. Nung malaman ni Papa ang nangyari sa amin ay natuwa ako na kinupkup niya kami sa kanyang tinutuluyan. Akala ko noon ay magiging maayos na ang buhay namin dahil nasa tamang tao na kami. Pero akala ko lamang pala ang lahat ng yon, Papadudot. Kung ano kasi ang ugali ni Mama ay mas masahol pa pala si Papa. Papadudot, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang tatay namin. Maliban dito ay mahilig din siyang mag-inom tulad ni Mama. Mabait siya kapag wala sa impluwensya pero paglasing na siya at may tama na ng droga ay nasasaktan din niya kami. Minsan, mas malala pa nga ang nagagawa niya sa amin kapag hindi namin siya nabibigyan ng pera pambili ng bawal na gamot. Minsan, ang kinikita namin sa trabaho ay napupunta lamang sa mga bisyo niya, Papadudot. Tiniis namin pareho ni Trisha ang ugaling yon ni Papa. Kumpara sa bahay nila Mama ay kaya kong tiisin si Papa dahil kalimitan naman siyang wala sa apartment. Ang problema nga lang, Papadudot, nung wala na siyang makuhang pera sa amin ay sinubukan niyang ibugaw si Trisha. Doon na po ako napuno at nagalit sa tatay ko.
Oh, anak, para saan yan? Ba't ka nag-iimpake? Aalis na kami dito. Ha? Bakit kayo aalis? Hindi mo alam kung bakit? Pa, ibinubugaw mo si Trisha sa mga kaibigan mo. Sarili mong anak yun. Paano mo naisip na gawin yun sa kanya? Pasensya ka na. Hindi naman natuloy eh. Mabuti na lang talaga hindi natuloy. Dahil pag nagkataon, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa inyo pag may gumalaw sa kapatid ko. Ayusin mo pananalita mo. Tatay mo kausap mo. Bakit? May karapatan akong magalit. Anak mo kami. Tapos ganyan ang gagawin mo sa amin? Kaya mo kaming ipagpalit para saan? Para sa drugs mo? Yang bunganga mo. Baka marinig tayo dito. Gusto mo bang mahuli ako, ha? Mas mabuti na yun kaysa ibugaw mo si Trisha. Ipapakulong mo sarili mong tatay? Ibang klase ka rin ah. Sige, kung gusto nyong lumayas dito, umalis kayo. Akala mo pipigilan ko kayong dalawa? Mga walang kwenta. Kayong walang kwenta. Mag-aanak-anak kayo tapos pababayaan nyo lang. Sana hindi na lang kayo nag-anak kung hindi nyo rin naman pala kaya alagaan. Ang tanda-tanda mo na, magpapaalaga ka pa. Eh kayo nga yung mas matanda sa amin pero kami naman ang nag-aalaga sa inyo. Kanina ka pa ha, namumuro ka na sa akin. Bakit? Sasaktan nyo rin ako tulad ng ginagawa sa akin nila mama? Wag mo kong itutulad sa nanay mo. Kumpara sa babaeng yon, mas mabuti akong magulang kaysa sa kanya. Anong mas mabuti? Pareho lang naman kayong dalawa. Pareho kayong pabaya. Pinabayaan nyo kaming magkapatid. Kasalanan yan lahat ng mama mo. Naku, wag na kayo magsisihan. Para kayong tanga. Kahit tanungin mo pa si Trisha, pareho lang kami ng nararamdaman. Lumaki kami na parang walang mga magulang. Eh di sorry, ako na ang pabayang ama. Alam ko naman yun. Wala na akong magagawa kung ganito talaga ako. Alam mo pa, sana magbago ka na. Darating din tayo dyan. Pero hayaan mo munang enjoyin kong buhay ko. Bahala nga kayo. San kayo titira niyan ngayon? Babalik kayo kay Mila? Hindi na kami babalik doon. Eh saan kayo pupunta? Bahala na. Kung saan man kami dali ng mga paa namin, edi doon kami. Hindi ko na kayo pipigilan. Desisyon nyo yan eh. Aalis na kami mamaya pagkatapos man ng halian. Okay, basta wag mo lang ipagsasabi kung ano yung mga nakita mo rito ha. Huwag ipagsabi yung mga nakita rito. Naisip nyo pa yan? Ewan ko sa inyo pa. Magbago na kayo bago pa mahuli ang lahat. Pabayaan mo na lang ako. Ano, sigurado ka na sa desisyon nyo ha? Wala nang bawian. Oo talaga, wala nang bawian. Salamat na lang sa lahat. Papadudot aaminin ko na magkahalong pride at sama ng loob ang naging dahilan kung bakit umalis kami sa bahay ni Papa. Okay lang sana kung ako lamang ang umalis. Kaso hindi ko naisip na kasama ko pala si Trisha. Pati tuloy siya ay nadamay sa problema ko. Pero sa kabilang banda ay naisip ko rin na mas okay na rin na kasama ko siya kesa naman maibugaw siya ng tatay naming walang kwenta. Kung saan-saan kami nakitira noon, Papa Dudut. Nakitira kami sa mga kaibigan ko, sa mga kakilala ni Trisha at maging sa ibang kamag-anak. Kaso nga lang ay dumating noon ang panahon na hindi na kami kayang suportahan ng mga kamag-anak at kaibigan namin. Kaya napilitan kaming umalis din. May mga panahon pa nga, Papa Dudut, na sa lansangan kami natutulog ni Trisha dahil lang ayaw kong pumayag na bumalik kina nanay. Doon ko lang napagtanto na bilang lang palang maituturing kong totoong kaibigan. Ganon pa man ay hindi ko naman sila sinisisi, Papa Dudut. Mahirap din naman kasi ang umampo ng dalawang tao sa panahon kung saan ay naghihirap ang karamihan. Mismo nga naming kadugo ay hindi kami matulungan, ibang tao pa kaya. Kaya naman kahit na ganoon ay wala akong tampo sa kanila, mas nagtampo ako sa dalawang magulang ko na dapat ay siyang gumagabay at nag-aalaga sa aming magkapatid. Wala kaming ilaw ng tahanan, wala din kaming padre de pamilya na sana'y nagsisilbing haligi ng aming pamilya. Papadudot dahil sa gutom at walang matirhan ay napilitan kaming bumalik ni Trisha kay mama. Wala akong choice kundi ang lunukin ang pride ko dahil wala na talaga kaming mapuntahan noon. Sa pagbabalik ay ang boyfriend ni mama ang agad na sumalubong sa amin.
may nagbabalik ka. Ano Treb, kamusta na ang buhay natin ngayon? Nasaan si Mama? Nasa loob. Mila, lumabas ka rito. May naghahanap sa'yo. Sino? Oh! Anong ginagawa niyo rito? Ma, babalik na kami ni Trisha dito sa bahay. Wala kayo na pala sa paglalayas yun, oh. May palayas-layas pa kasing nalalaman. Dinamay mo pa ang kapatid mo. Asa na ngayon ang tapang mo? Tumigil ka na dyan, Marlon. Magsisimula ka na naman. Hala, pumasok na kayo sa loob. Salamat. Ops! Teka lang. Ganon-ganon na lang yon? Bakit? Ano pa bang gusto mo mangyari? Siyempre, bago natin sila tanggapin ulit dito sa bahay, kailangan muna nila mag-sorry sa mga ginawa nila. Ha? Mag-sorry para saan? Sa pambabastos mo sa amin ng mama mo. Ma, Tama nga naman si Marlon. Kailangan matuto kayo ng leksyon. Ganyan ang napapala ng mga batang walang respeto sa nakatatanda. Ma, gusto mo na mag-sorry ako sa boyfriend mo? Ano yun? Magsusorry ako kasi muntik niya ako mapatay? Ako pa hihingi ng tawad kasi sinaktan niya kami? Ayaw mo bang bumalik dito? Sige, magmatigas ka pa. Hindi ako hihingi ng tawad sa'yo. Ikaw nga dapat na mag-sorry sa amin eh. Tingnan mo tong anak mo. Nagmana yata sa'yo eh. Ang tigas ng ulo. Mag-sorry ka na lang kasi, Treb. Ma-pride ka pa eh. Okay lang naman kung ayaw mo mag-sorry. Umalis na lang kayo kung ayaw mo ibaba yung pride mo. Hinding-hindi ako magsusorry sa'yo. Eh di lumayas na kayo. Bakit ba ikaw ang nagdedesisyon sa pamamahay na to? Hindi naman ikaw ang tatay namin ah. Alam mo, umalis na lang kayo. Ang tahimik ng buhay ko simula nung umalis ka, Treb. Ngayon nanggugulo ka ulit? Ma, pinapalayas mo kami? Anak mo kami! Mas pinili mong umalis dito, di ba? Eh di panindigan mo. Ikaw na nga pinagbibigyan namin eh. Ikaw may kailangan sa amin tapos ikaw pa tong matigas? Para sorry lang eh, hindi pa magawa. Ma naman, huwag kang ganyan. Tsaka kausapin mo nga tong boyfriend mo. Balikan mo na lang kami kapag marunong ka nang humingi ng tawad. Marlon, pumasok ka na. Kahit si Trisha na lang ang kunin nyo. Wag na ako. Hinding-hindi ko gagawin yung gusto nyo mangyari. Mas pipiliin ko pa na tumira sa kalsada kesa magpakumbaba sa mga tao na hindi naman deserve ang sorry ko. Bahala ka sa buhay mo. Simula ngayon, wala na akong anak na tulad mo. Wala na akong pakialam kahit saan ka pa tumira. Tandaan nyo tong araw na to, ma. Dahil hinding-hindi ko makakalimutan lahat ng mga sinabi nyo. Alis na! Dami mong satsat eh. Alam ko na ma-pride talaga akong tao. Hindi ko lang talaga kayang tanggapin ang paghahari-harian ni Kuya Marlon sa pamamahay namin. Marunong ako mag-sorry kapag ako ang nakasakit pero sa pagkakataong yon ay hindi ako ang may kasalanan sa mga nangyari kundi sina Mama at Kuya Marlon mismo. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay hindi ko talaga lubos maisip kung bakit kami natitiis ni Mama. Sobra-sobrang pagmamahal niya kay Kuya Marlon sa puntong mas pipiliin niya ang lalaki niya kesa sa kapakanan namin ng kapatid ko. Dahil ilang araw din akong hindi nakapasok sa trabaho ay muntik na akong matanggal sa pinapasukan ko. Mabuti na lamang at mabait ang amo ko, Papa Dudut. In-explain ko sa kanya lahat ng nangyari at naintindihan naman niya ang pinagdadaanan ko. Nagpatuloy ako sa trabaho ko bilang delivery boy at ang maganda pa rito ay pinayagan ako ng amo ko na pansamantala munang magstay sa refilling station kung saan ako nagtatrabaho. May maliit itong kwarto sa likuran ng kanilang pwesto, doon ako pansamantalang tumira ng ilang buwan. Papa Dudut, nag-ipon ako ng pera. Yon ang naging priority ko. Pinilit kong maging masinop sa pera habang malayo ako sa pamilya. Paminsan-minsan ay lumalapit sa akin si Trisha para humingi ng pera at binibigyan ko naman siya kapag nakakaluwag ako. Papa Dudut, ilang buwan ding nanahimik ang buhay ko hanggang sa dumating ang araw nang mabalitaan ko na isinugod sa ospital si Mama Mila.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkaroon ng severe bronchitis si Mama, Papa Dudut. Matagal na pala niyang nararamdaman ang mga sintomas nito pero hindi niya ito pinansin. Kaya noong lumala na ang sakit niya ay huli na ang lahat. Nauwi ang sakit niya sa pneumonia at respiratory failure. Kinailangan na niyang gumamit ng oxygen dahil hirap na siyang huminga. Bawat galaw niya ay hinihingal na siya. Hindi na siya makalabas ng bahay at hindi na makalakad at palagi na lamang nakahiga. Mabilis na tumamlay si Mama, namayat siya at humina ang kanyang katawan. Dahil sa mga nangyari ay kinailangan kong umuwi, Papa Dudut. Bigla na lang kasing nawala si Kuya Marlon matapos makita ang mga nangyari kay Mama. Ang sabi ni Kuya Marlon ay ayaw daw niyang mag-alaga ng sakiting tao kaya agad siyang nakipaghiwalay. Sa isang iglap ay naiwang mag-isa si Mama at mabuti na lang Papa Dudut at nandun pa rin kaming mga anak niya na siyang nag-alaga sa kanya. Sobrang hirap ng buhay namin noon, Papa Dudut. Ako ang namumroblema sa lahat ng mga gastusin. Lahat na yata ng kakilala ko ay nautangan ko para lamang sa gamot at oxygen ni Mama. Munting na akong sumuko noon dahil hindi ko na alam kung papaano ko babalansehin ang pagkayod at pag-aalaga kay Mama. Lahat na lang ng problema ng pamilya namin ay ako na ang humarap. Pero kahit na ganoon, kahit na malaki ang galit ko sa nanay ko, ay hindi ko naman magawang pabayaan na lamang siya. Kaya sa huli ako pa rin ang nag-alaga at nagbantay sa kanya, Papa Dudut. Ma, lika. Kumain ka na. Anong niluto mo? Itlog. Itlog na naman? Wala na ba tayong ibang ulam? Wala tayong pambili ng ibang ulam eh. Paubos na rin yung sinahod ko. Kailangan pa nating i-budget yung natira para sa mga susunod na araw. Itlog. Kaninang umaga. Itlog na naman ngayon? Magtiis na lang muna tayo. Ang mahal kasi ng gamot mo eh. Pesting buhay to. Wala man lang matinong tao na nag-aalaga sa akin. Ma, may sakit ka na't lahat, ganyan ka pa rin magsalita. Kung aayusin ko ba pananalita ko, gagaling ba ako? Hindi naman, di ba? Pero subukan mo namang magpakumbaba kahit ngayon lang. Ang taas pa rin kasi ng ere mo eh. Kayo na nga lang tong nangangailangan ng tulong tapos ganyan pa rin ang ugali nyo hanggang ngayon. Anong magagawa ng pagpapakumbaba ko? Meron ba? Meron, ma. Baka sakaling kaawaan ka ng Diyos. Alam nyo, kaya ayaw tayong tulungan ng ibang tao kasi sobrang sama nyo sa totoo lang. Sorry ma, alam ko na may sakit ka pero kailangan mong marinig ang katotohanan. Yung ibang tao, ayaw magbigay ng tulong sa atin. Alam nyo kung bakit? Dahil sa mga pinagagawa nyo nung malakas pa kayo. Ang taas kasi ng tingin nyo sa sarili nyo eh. Tingin nyo sa ibang tao mas mababa kaysa sa inyo. Sakit lang to. Gagaling din ako. At yung mga ayaw tumulong, edi wag silang tumulong. Grabe ma. Hirap na nga kayong huminga, ganyan pa rin ang ugali nyo. Pinipilit nyo bang maging masamang damo para tumagal pa buhay nyo? Para hindi kayo mamatay? Kasabihan lang yun ma, hindi totoo yun. Ano bang ipinaglalaban mo? Gusto mo kaawaan ko sarili ko? Hindi ma. Ang gusto ko, kaawaan mo ako. Ako ang naghihirap para mabantayan ka. Ako na pinabayaan mo pero inaalagaan ka. Yung problema mo ngayon, ako ang namumroblema. Pero ni minsan, pinroblema mo ba yung mga problema ko noon? Hindi naman, di ba? Wala kang ang paki sa akin. Pinalayas mo pa nga ako eh. Mas mahalaga sa'yo yung Marlon na yun. Pero nasa na siya ngayon?
Mas mabilis pa sa 4:00 na tumakas simula nung malaman niyang may sakit ka. Pagod na ako, ma. Ang bata-bata ko pa pero pagod na ako sa buhay ko. Kailan ba ako makakaranas na maging masaya? Kailan ko ba mararanasang guminhawa? Pinaglihim mo ba ako sa problema? Kasi hindi na ako tinantanan ng mga problema ko eh. Eddie, iwan mo na ako kung pagod ka na. Pabayaan mo na ako. Umalis ka na. Magpakasaya ka. Antayin mo na lang akong mamatay dito. Kung pwede lang sana, ma. Kung pwede lang. Matagal ko lang ginawa yun. Kung tutuusin nung tinawagan ako ni Trisha para sabihin tong kalagayan mo, pwede naman na hindi ko na lang pinansin yun eh. Pero nandito ako ngayon. Hindi ko alam kung bakit pero basta ang alam ko lang, nanay kita at hindi maaatim ng puso ko na naghihirap yung babaeng nagluwal sa akin. Kahit na matagal mo na akong pinabayaan. Ang gusto ko lang naman mapagtanto mo na nandito pa rin kami. Nandito pa rin kami ng mga anak mo. Hindi ka namin iniwan sa kabila ng mga ginawa mo sa amin. Pinapaalala ko lang, baka kasi nakalimutan mo na eh. Magkakasama nga tayo noon dito sa bahay pero daig pa namin ni Trisha na walang nanay. Daig pa namin yung parang inabando na. Yung mga bagay na yun man lang sana magpaunawa sa'yo na sobrang mali yung mga naging desisyon mo noon. Ngayon may pagkakataon pa, ma. Pwede ka pang magbago. Pwede ka pang bumawi. Yun ang gusto kong gawin mo. Ang magpakananay sa amin na dapat noon mo pa ginawa. Tapos ka na, ha? Tapos ka na sa mga pagngangawa mo? Kung tapos ka na, iwan mo na yung pagkain ko. Nakaka-high blood ka. Ang drama mo. Kahit anong iyak pa ang gawin mo dyan, wala kang makukuhang award. Hindi pa nga ako magaling. Sinusumbat mo na yung mga ginagawa mo. Kung ganyan ka din lang, umalis ka na at huwag ka nang bumalik. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Buisit! Bahala ka nga sa buhay mo, ma. Kayo na nga lang tong tinutulungan eh. Kayo pa galit. Papadudot kahit ganoon ang mga sinabi sa akin ni Mama ay hindi ko pa rin siya iniwanan. Hindi ko alam kung bakit. Kung tutuusin ay dapat bato na ang puso ko pagdating sa kanya dahil sa dami ng kasalanang nagawa niya sa akin. Pero at the end of the day ay nanay ko pa rin siya at kahit gaano pa kasakit, ang mga ginawa niya sa akin ay hindi ko kaya na hayaan na lamang siyang mag-isa. Sinubukan kong humingi ng tulong kay Papa pero pinagtabuyan lamang niya ako. Wala na raw siyang responsibilidad kay Mama simula noong nagloko ito at kahit mamatay pa raw siya ay wala na siyang pakialam dito. Kung kani-kanino na ako lumapit noon para lamang makahingi ng pampagamot ni Mama. Lumapit ako kay Congressman pati na rin sa mga NGO. And thankful naman ako, Papa Dudut, na may mga taong tumutulong. Pero ang problema kasi nakakahiya nang bumalik ulit sa kanila kapag naubusan na kami ng pera. Yung araw-araw na sinasahod ko kasi bilang delivery boy ay pang isang araw lamang nagamutan ni Mama. Papadudot dahil hindi diretsong nakakainom ng gamot si Mama ay mas lalong bumaba ang kalusugan nito. Dumating noon sa puntong nagka-impeksyon na rin ang baga nito at pati puso niya ay naapektuhan na rin. Lumala ng lumala ang lagay ni Mama hanggang sa binawian na nga siya ng buhay. Teka, anong oras na ba? Ala, 11:00 na pala ng gabi. Sakto may mga nakiramay kanina na nagdala ng kape at biskwit. Makapagkape nga.
Sundutan ko na rin ang pahinga sandali. Sarap umunat. Anak, Oh, anong ginagawa mo dito? nakita ko yung post ni Trisha. Pasensya na, ngayon ko lang nabalitaan. Ngayon ka lang magpapakita kung kailan patay na si Mama? Sobrang dami ko kasing ginagawa eh. Hindi ko na… Sana pinanindigan mo na yung mga sinabi mo noon. Hindi ka naman nag-alala sa kanya kahit konti di ba? Bakit nagpunta ka pa dito? Nagpunta ako rito para sa inyo, hindi para sa nanay nyo. Gusto ko lang kayong kumustahin. Alam kong mahirap mawala ng magulang. Matagal na kaming walang mga magulang. Bata pa lang ako, tanggap ko na nawala na akong nanay at tatay. Hindi na bago sa akin to. Anak, huwag ka naman ganyan sa amin. Bakit? Wala ba akong karapatang magalit? Ako ang nagpakananay at nagpakatatay sa kapatid ko simula nung talikuran ninyo kami. Hindi ba ako pwedeng magalit? Ano? Dahil magulang ko kayo? Kailangan ko kayong irespeto? Ganun ba yon? Pa, sa tingin mo, deserve mo na makatanggap ng respeto mula sa akin? Pagbali-baligtarin mo man ang mundo, kami pa rin ang magulang mo. Ano ba ang definisyon mo ng magulang? Kasi para sa akin, ang magulang, sila ang pundasyon ng mga anak eh. Sa inyo dapat natututo ang mga anak. Sa inyo dapat magkaroon ng inspirasyon. Kayo ang dapat na gumagabay at nagbabantay sa mga anak ninyo. Ginawa nyo ba yun sa amin? Ni minsan hindi nyo ginawa yun. Kaya kahit bali-baliktarin ang mundo, hindi ko kayo matatawag na magulang ko. Binuo nyo kami, oo. Pero hanggang dun lang yun. Patawarin mo na lang kami. Patay na nga si Mila oh. Magtatanim ka pa ba ng galit sa taong patay na? Ginamit mo pa si Mama para humingi ng tawad. Alam mo ba kung ano yung masakit? Namatay si Mama na hindi man lang nagbabago ang tingin niya sa amin. Nawala na lang siya nang hindi man lang inako yung mga maling ginawa niya. Pinanindigan niya lahat ng mga naging desisyon niya hanggang sa huling hininga niya. Alam mo kung gaano kasakit yun? Wala man lang siyang pagsisisi, tapos gusto mo na patawarin ko na lang kayo? Patawarin ko kayo kasi ganito yung buhay ko? Patawarin ko kayo kasi naging pabaya kayo? Hindi ganun kadali yun. Mas gagaan ang loob mo kapag wala kang sama ng loob sa dibdib. Mas bubuti ang buhay mo kapag pinatawad mo ang mga taong nakasakit sa iyo, anak. Huwag mong alagaan yung mga hinanakit mo sa buhay. Ang daling sabihin yan eh kasi hindi nyo naman naranasan yung buhay na dinanas ko. Ako lahat yung sumalo. Lahat ng responsibilidad, ako lahat. Wala naman akong pagpipilian eh. Pasensya ka na kung naging pabaya kaming magulang sa inyong magkapatid. Ako na ang humihingi ng tawad sa ngalan ng mama mo. Patawarin mo na kami. Ang Diyos nga, marunong magpatawad eh. Hindi naman ako Diyos. Tao lang ako. Tao lang ako na may pangangailangan. Tao lang ako na naghahangad ng pagmamahal mula sa mga magulang. Sa totoo lang, hindi pa ako nangangalahati sa buhay ko, pero gusto ko nang mawala sa mundo. Gusto ko nang sumuko. Huwag kang sumuko. Gawin mo tong panimula. Bumangon ka. Kung ayaw mo kaming patawarin, sige, karapatan mo yan. Pero tulad ng sabi mo, bata ka pa, kaya marami ka pang pwedeng gawin. Sobrang hirap pa. Kung alam mo lang, sobrang hirap. Ang dami mo ng pinagdaanan, di ba? Nalampasan mo naman lahat. Ano pa bang hindi mo kaya sa puntong to? Alam ko, sobra-sobra ang naging pasakit namin sa iyo. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng araw na to, hindi na ako magpapakita. Pero bago ako umalis, gusto ko lang malaman nyo na kahit ganito ako, mahal ko kayo. Kung gusto mong makita si Mama, pumasok ka na lang sa loob. Salamat anak. Balang araw, siguro mapapatawad din kita. Siguro kapag umayos na ang buhay ko, kapag naabot ko na yung mga pangarap ko, baka naman pagdating ng panahon na yon, lumambot din ang puso ko para patawarin ka. Pero sa ngayon, hayaan mo muna akong magalit. Kahit yun lang ang ibigay mo sa akin. Kasi kung ako ang tatanungin, puro galit lang ang nararamdaman ko para sa'yo. Wala nang iba.
Pagkatapos ng araw na yon ay hindi na nga nagpakita pa ulit sa amin si Papa. Nabalitaan ko na lamang na nahuli siya sa kalagitnaan ng paggamit niya ng bawal na gamot matapos ma-raid ang apartment nito. Papa Dudut, hindi ko alam kung papaano ako magsisimula noon. Sobrang lugmok na ang buhay namin. Patong-patong na ang utang ko at halos walang nagtatagal na pera sa mga kamay ko. Sa huli ay tinanggap ko na lamang na hindi talaga ako nabiyayaan ng magandang pamilya. Ganon pa man ay pinilit kong bumangon muli. Nang mga panahong yon ay namasukan bilang kasambahay si Trisha samantalang ako ay sinubukan kong maghanap ng mas magandang trabaho. Nagtulungan kaming magkapatid hanggang sa isang oportunidad ang kumatok sa buhay ko. Isang bagong tayong kumpanyang nangangailangan ng empleyado. Bilang nakapagtapos naman ako ng information technology, ginamit ko ito para makapasok sa kanila. Sa awa ng Diyos ay natanggap naman ako at unti-unti ay nakatayo ulit kami sa pagkakadapa. Nag-ipon ako, Papa Dudut, alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera kaya pinagsikapan kong mag-ipon. Hindi naglaon ay nakahanap naman si Trisha ng trabaho sa ibang bansa. Unti-unti ay binubuo na naming pareho ang buhay namin. Wala man kaming maituturing na magulang ay hindi namin pinabayaan ang isa't isa. Ngayon ay may pamilya na si Trisha at nakatira sa probinsya, samantalang ako ay nananatili pa rin sa kumpanyang pinapasukan ko at patuloy sa pag-abot ng mga pangarap ko. Alam kong marami pa akong pagdadaanan, Papa Dudut, at habang humihinga pa ako ay pagpapatuloy ko ang mabuhay anuman ang problemang dumating. Sana'y maging inspirasyon ang kwento ko sa mga taong nakikinig ngayon. Hindi pa huli ang lahat para abutin ang ating mga pangarap. Maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Treb. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga hiling mahirap mang abutin ay kusa itong dumarating. Lalo na kung ang mga hiling na ito'y iyong pinaniwalaan at pinaghirapan. Ikaw, kabarangay, nakamit mo na ba ang mga kahilingan mo para sa taong ito? Dear Papa Dudut, maligayang araw po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng inyong programa. Maligayang araw din sa mga katulad ko na araw-araw nakikinig sa Barangay LS 97.1. Bago matapos ang taon ay sumulat ako sa inyo para ikwento ang love story ko na nagsimula noong nakaraang taon. Gagawin ko na rin ito para magsilbing reflection ko para sa taong 2024. Bago ko makalimutan, ako nga po pala si Trixie. 25 years old na ako at isa akong event singer. Never pa ako nagkaroon ng boyfriend. Hindi naman po dahil sa pangit ako. May mangilan-ngilan na ring sumubok na manligaw sa akin pero karamihan sa mga lalaking nagpaparamdam noon ay hindi pasok sa standards ko. Opo, medyo mataas po ang standards ko pagdating sa lalaki dahil alam ko po kung ano ang worth ko. Natuto ako noon dahil na rin sa nanay ko na ilang pagkakataon nang nabaliw sa pag-ibig matapos makailang beses na nagtiwala sa mga lalaking ginamit lang siya at ginawang parang laruan. Lumaki ako na laging binibibisit ang mama ko na gabi-gabi noong umiiyak tuwing iniiwan siya ng mga lalaking minamahal niya hanggang sa dumating sa puntong tumigil na siya sa paghahanap at tinanggap na lamang niya na tatanda siyang single.
Kaya naman hindi niyo po ako masisisi kung mapili ako sa lalaki dahil takot akong matulad sa mama ko. Dahil sa takot na maloko ay yun na nga po ang naging epekto. Hirap po akong magkaroon ng karelasyon, Papa Dudut. Sa katunayan ay naunahan pa nga ako ng nakababata kong kapatid na si Sasa. Meron na siyang long-term boyfriend na nakilala pa niya noong nasa college pa lamang sila. Minsan ay napapasana all na lamang ako sa relasyon ng mga kamag-anak at kaibigan ko. Nakakainggit man kung minsan pero hindi ko lang talaga magawang pumasok sa isang relasyon sa takot na makaranas din ako ng heartbreak katulad ng sa mama ko, Papa Dudut. Sasa, 3 days na lang bago magpasko. Yee, nakaka-excite! Anong exciting dun? Malamig nga ang Pasko mo eh. Ano ngayon? Porket walang jowa, bawal na magsaya sa Pasko? Hindi naman, pero yung isiping mag-isa ka lang sa araw ng Pasko, yun ang nakakalungkot. Ang tao, hindi kailangan ng jowa para maging masaya. Ginagawa mong personality ang pagkakaroon mo ng boyfriend. As if naman ikaw lang ang nakaka-experience niyan. Well, sa ating magkapatid, ako lang naman talaga yung naka-experience magkaroon ng jowa eh. So fact yun. Pwede ikaw na. Magpasalamat ka na lang at nakahanap ka ng lalaking matino at loyal. Hindi yung lagi mo na lang akong inaasar sa pagiging single ko. Ano ba kasing plano mo? Gusto mo bang maging tita na lang ng anak ko? At tumandang dalaga nang hindi man lang nakakatikim ng… Yung bibig mo ha? Ikaw talaga? Kung ano-anong lumalabas dyan sa bunganga mo. Siyempre, may plano rin naman ako magkaroon ng pamilya someday. Hindi naman ako forever magiging single eh. Gusto ko rin namang makaranas ng pag-ibig. Anong inaantay mo? Na magbagsak ang langit ng lalaki sa harap mo? Bakit naman hindi? Mas maganda nga na langit na mismo ang mag-decide para sa love life ko. Para sa ganon, hindi ako ang may kasalanan if ever mang hindi maganda ang kalabasan ng first relationship ko. Kung ganyan lang din, talagang tatanda kang dalaga. Ate Trixie, ang pag-ibig, tinatrabaho yan. Hindi yan kusang mahuhulog mula sa langit. Parang pera yan na kailangan paghirapan para makuha. Saan ba kasi kailangan magpasa ng resume? May interview din ba yan katulad ng paghahanap ng trabaho? Oo, meron. Ang tawag doon, dating. Makipag-date ka para makahanap ka ng jowa. Palibhasa kasi sa'yo, napaka-choosy mo. Yung hinahanap mong lalaki, mala Dennis Trillo eh. Hindi ka naman kasing ganda ni Jenny Lynn Mercado. Ay, sa bagay. Iniisip ko palang parang sumasakit na ulo ko. Wala akong lakas para sa mga ganyang bagay. E di ngayon pa lang, tanggapin mo ng tatanda kang dalaga. Di bale, mag-aanak na lang ako ng marami para may pagkaabalahan ka kapag uugod-ugod ka na. Grabe ka! Alam ko na! Ano? Napanood mo ba yung yung video tungkol sa pagkain ng ubas sa ilalim ng lamesa pagsapit ng New Year? Hindi pa. Ano naman yun? May napanood kasi ako na tip online para sa mga taong hirap na hirap magka-love life tulad mo. Ang sabi, kailangan mo raw kumain ng 12 ubas sa ilalim ng mesa pagpatak ng 12:00 sa bagong taon. Ano namang kalukuhan yan? Hindi, totoo to. Pamahiin daw yun sa Spain. Ang sabi 12 grapes means 12 months of good luck. Pero dapat mabilis mong kainin yon kasi kapag nag-12:01 na at di mo pa naubos yung 1 dosenang ubas, yung mga matitirang yun yung bilang ng mga buwan na mamalasin ka. Ang OA naman nun. Ang sabi rin kapag nagawa mong kumain ng 12 ubas, suswertehin ang love life mo sa susunod na taon. Sus! Nagpapaniwala ka sa mga ganyan? Gawin mo, wala namang mawawala eh. Malay mo magka-jowa ka na. Anong klaseng ubas ba? Ewan ko, yung green yata. Basta, kahit anong ubas na lang. Bibilhan kita para sa New Year. Gawin mo yun ha. Parang sira naman to. Ano namang magiging itsura ko nun? Nagpuputo ka na sa labas tapos nasa ilalim ako ng lamesa? Gusto mo bang magka-jowa o hindi? Gusto. O edi gawin mo. Sabi ko nga, malay mo, palaring ka na sa pag-ibig sa susunod na taon. Hay nako, bahala ka dyan. Ginagawa mo pa akong utu-uto eh. Totoo to, ano ka ba?
Bahala ka kung ayaw mo edi wag. Tatanda ka na lang dalaga talaga. Bahala ka dyan. Aalis na ako. Kakanta pa ako sa isang event mamaya. Saan naman? May company Christmas party akong nabook sa Taguig. Binayaran ako para mag-perform. Ay wow, bongga. Kailangan kumayod para may pera sa bagong taon. Yun ang totoong swerte. Basta, bibili pa rin ako ng ubas para sa bagong taon. Ikaw nang bahala kung kakain ka o hindi. Ayan ha, tinutulungan na kita. Ewan ko sa'yo. Minsan nakakasawa ring makarinig ng mga tanong kung kumusta na ba ang love life ko o kung may boyfriend na ba ako. Yun kasi ang laging tanong ng mga tao bilang conversation starter at sa totoo lang ay napapagod na rin akong mag-explain kung bakit ako single. Para kasing laging naipapamukha sa akin ang pagiging mapanglaw ng puso ko. Kaya naman bago natapos ang taong 2023 ay ipinangako ko sa sarili ko na bibigyan ko naman ang sarili ko ng boyfriend. Ano man ang mangyari pagpasok ng 2024. Kung kinakailangang babaan ko ang standards ko ay gagawin ko yon para naman maranasan ko na rin ang tinatawag nilang pag-ibig. Nakakahiya mang aminin pero ginawa ko ang pagkain ng isang doseng ubas sa ilalim ng lamesa na binanggit ng kapatid kong si Sasa. Ganon ako kadesperada noon dahil for the first time ay nagkaroon ako ng urge na danasin din kung paano ba talaga ang umibig. Noong 2023 ay nagkaroon ng malaking year-end party sa bahay ng pinsan ko. Nagsasama-sama kaming magkakamag-anak ng first time lang nangyari dahil umuwi ang mga pinsan ko mula sa US. Ilang kaibigan at dating kakilala rin ang dumalo sa party ng time na yon. Pagsapit naman ng alas 12 habang nasa labas ang lahat at masayang nanonood ng fireworks display, sa kalangitan ay palihim akong nagpunta sa kusina dala ang 12 ubas para gawin ang sinasabi ni Sasa na pampaswerte sa love life. Sa isang long table kung saan nakadisplay ang mga pagkain ay gumapang ako sa ilalim ng lamesa. At doon ay nagmadaling kinain ng 12 ubas, Papa Dudut. Oh my gosh! Ano ba itong ginagawa ko? Para akong baliw dito na kumakain ng ubas. Sana naman pala rin ako ngayong 2024. Please lang, tadhana. Bigyan mo na po ako ng jowa. Oh, 12:01 na. Nakain ko naman yung mga ubas on time. Sana talaga totoo yung sinasabi ni Sasa. Makalabas na nga. Mamaya may makakita pa sa akin dito nakakahiya. Ay, pusagala! Nagulat naman ako. Akala ko kung ano na yung gumagapang. Naku, sorry, di ko alam na may tao pala. Halika, tulungan na kitang tumayo. Salamat. Di ko talaga alam na may tao pala rito. Akala ko nasa labas na lahat eh. Teka, tama ba yung nakita ko? Galing ka sa ilalim ng lamesa? Oo. Kasi may hinahanap lang ako kaya napadpad ako sa ilalim. May chinek lang ako. Ikaw, anong ginagawa mo? Bakit ka gumagapang dito sa kusina ng pinsan ko? May hinahanap lang din ako. Mahina na yung mga mata ko kaya kinailangan kong gumapang. Gumagapang habang may hawak na mangkok? Mangkok na may ano ba yan? Mga tangkay ba yan ng ubas? Oo, tangkay nga ng ubas. Paborito ko kasi ubas eh. Okay. Mukhang alam ko na kung anong nangyari Ha? Bakit? Ano ba sa tingin mong nangyari? Hulaan ko kung ba't ka gumagapang sa sahig. Galing ka rin sa ilalim ng mesa, no? Sige, aamin na ako. Tama ka, galing din ako sa ilalim ng lamesa. Kumain ako ng ubas. Pero mag-e-explain ako kung bakit. May nakita kasi akong video tungkol sa pagkain ng ubas sa bagong taon. Sabi nila… Pampaswerte sa love life. Napanood mo rin yun? Hindi. Sinabi sa akin ng kapatid ko. Actually, ginawa ko nga rin
Kaya ako galing sa ilalim ng mesa kasi kumain din ako ng 12 ubas. Nakakatawa naman. Pareho pala tayo ng ginawa. Akala ko ako lang yung nagpapaniwala sa mga ganun eh. May kasama pala ako. Ewan ko nga kung bakit rin ako nauto eh. Saang lamesa ka pala galing? Hindi kita napansin nung pumasok ako eh. Dito ako sa kabila, yung mga lalagyan ng plato at baso. Yun yung lamesang mataas eh. Hindi kasi ako kasya dyan sa lamesang pinagpwestuhan mo. Nung nagsilabasan na lahat, nagpaiwan ako. Sabi ko sa pinsan mo, magsi-CR lang ako sandali. Kaya pala hindi kita napansin. Mas nauna ka pala sa akin. Sumama pa ako sa labas kanina eh. Mabuti na lang pala hindi ako nagpunta sa lamesang yun kung hindi nagkagulatan tayo. Tama. Diyan din sana ako pupunta kanina eh. Kaso wala nang time kaya nagmadali na ako. Pero nagkagulatan pa rin tayo kasi sabay tayong lumabas, di ba? Oo nga eh. Nakakahiya na huli pa akong gumagapang galing sa ilalim ng mesa. Huwag kang mag-alala, secret lang natin to. Sure ka ha? Huwag mong ipagsasabi kahit sa pinsan ko. Pagtatawanan ako ng mga yun. Oo naman, basta wag mo rin ako ibubuko. Sige, deal yan. Safe ang secret natin sa akin. Ano palang pangalan mo? Trixie, ikaw, Jacob? kaano-ano ka ng mga pinsan ko? Kapitbahay ka ba nila? Hindi, college friends kami. Oh, I see. Ngayon lang kita nakita eh. First time ko lang din kasing maimbitahan dito. Mag-isa lang din kasi ako ngayong bagong taon eh kaya in-invite ako ng mga pinsan mo. Parang get together na rin namin to pagkatapos ng mahabang panahon. Parang ganun. Sa bagay, ngayon lang din kasi sila umuwi kaya ngayon lang din siguro kita nakita. So, kumusta naman? Nakain mo naman lahat ng ubas mo? Oo, muntik na nga ako mabilaukan eh. Ako nga, muntik na hindi umabot sa oras eh. Ang lalaki din kasi nung nakuha kong ubas. Ay, sinabi mo pa. Ay, sana worth it nga talaga tong kalokohang pinagagagawa natin. Sana nga. Sana talaga magkatotoo yung hiniling mo ngayong gabi. Ikaw rin. Tara na sa labas. Baka hinahanap na tayo ron. May sisindihan pa yata silang fountain eh. Mauna ka na, susunod na lang ako. Okay, sige. Kita na lang tayo sa labas ha. Oh my gosh, Tadhana! Ang bilis mo namang samagot sa hiling ko. Ito na ba yun? Agad-agad? Hindi pa nga nadadigest sa bituka ko yung ubas na kinain ko. May ibinigay ka na agad? Kau talaga? The best ka! After salubungin ang bagong taon ay nagpatuloy ang party sa bahay ng pinsan ko. Noong time na yon ay nagpatuloy din ang getting to know stage namin ni Jacob. Hindi na kami nakapag-focus pa sa party dahil sa dami ng napag-usapan namin tungkol sa isa't isa. Nang nagsimulang lumiwanag ang kapaligiran dahil mag-uumaga na ay saka na lang kami nagkahiwalay ni Jacob. Pagkarating ko sa bahay ay natulog ako buong maghapon. Masasabi ko na naging maganda ang pagsalubong ko sa bagong taon ng 2024 dahil na-enjoy ko ang company ni Jacob. Papadudot hindi naman talaga exactly gwapo si Jacob. May itsura siya pero hindi siya yung tipong mapapa-head over heels ang bawat kababaihan sa kanya. Pero masasabi ko na napakalakas ng karisma niya. May appeal siya na uubra sa mga taong ang hanap ay may humor at emotional intelligence. Lahat ng iyon ay taglay ni Jacob Papadudot. Kaya naman sobrang na-enjoy ko ang maikling pagsasama naming dalawa sa naganap na year-end party sa bahay ng pinsan ko. Matangkad din siya at sobrang nitingnan. Mula ulo hanggang paa ay pansin kong alagang-alaga niya ang sarili niya, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa Tagaytay kami nagpuntang magpipinsan kasama si Jacob para lang magkape, Papadudot. Spontaneous trip lang ang nangyari at napag-isipan namin habang nasa daan. Ang maganda sa pag-uwi ng mga pinsan ko ay wala kaming gastos dahil sila lahat ang nagbabayad tuwing lumalabas kami. Wala din naman kasi silang kasamang lumabas, Papadudot. Kami na lang ni Sasa ang inaasahan nila maliban na rin kay Jacob na college friend nila. 10 years nang nakatira sa California ang dalawang pinsan ko matapos silang kunin ng nanay nila doon na 30 years ng OFW. Since then ay
ngayon na lang ulit sila bumisita sa Pilipinas. Kaya naman talagang sinulit nila ang bawat araw nila dito bago sila bumalik. Nagsimula raw ang pagkakaibigan nilang tatlo dahil sa online games. Noong college sila ay lagi nilang tambayan ang computer shop malapit sa school nila kung saan lagi nilang inuubos ang vacant time nila sa paglalaro. Nagpatuloy ang pagkakaibigan nila online at kahit magkahiwalay ay nanatiling matatag ang koneksyon nilang tatlo. Papadudod sa ilang araw na pagsasama namin ni Jacob, isang bagay ang nagustuhan ko sa kanya. Napakahaba ng pasensya niya. Kahit na minsan ay tinotopak ang mga pinsan ko, ay never kong nakitang nagalit o nainis si Jacob. Napakabait at magalang din siya sa ibang tao. Lahat ng nakakausap niya ay tinatawag niyang ma'am at sir, anuman ang kanilang estado. Unang buwan pa lamang nga ng taong yon, pero nagsimula nang tumibok ang puso ko para sa kanya, Papa Dudut. Masarap tong California maki na in-order mo. Hindi yata sushi rice yung ginamit nila kundi normal na kanin lang. Ang arte mo, nakikikain ka na nga lang eh. Saan mo ba to binili? Mura lang naman to. In-order ko dun sa dati kong kaklase. Nag-business kasi siya, tapos minessage ako. At dahil mabait ako, umorder ako para naman suportahan siya. Wow! New Year's resolution mo ba yan? Mabait ka na ngayon? Sa'yo lang naman ako hindi mabait, no? Maiba tayo. Anong meron sa inyo nung Jacob? Anong ibig mong sabihin? Kala mo di ko napapansin? Iba yung galawan yung dalawa eh. May something na ba sa inyo? Wala ano. Asus! Nag-deny pa. Kulang na lang idikit mo sarili mo dun sa lalaki na magkakasama tayo sa Tagaytay. Mukhang tinutuo mo talaga yung promise mo sa akin na magjojowa ka na this year ah. Kakapalit pa lang ng taon, naglalandi ka na agad. Magkaibigan lang kami ni Jacob. Masaya siya kasama. Ano bang masama dun? Wala naman. Pero kung may nararamdaman ka sa kanya, hindi uubray ang pagdi-deny mo. Paano ka makakahanap ng boyfriend kung ayaw mong umamin sa feelings mo? Halata naman na may gusto ka ron eh. O sige, oo na. Type ko siya. O ayan, inamin ko na. Happy ka na? Ganyan. Kung maglalandi ka talaga, panindigan mo. Sa akin ka pa magsisinungaling eh, obvious naman sa pagbumuka mong bet mo yung guy. So ano naman nagustuhan mo sa kanya? Cute siya. Weh! Para sa akin, cute siya. Kaya itigil mo yung pagiging judgmental mo. Wala naman ako sinabi ha. Itsura mo pa lang kahit hindi mo sabihin, alam ko na kung anong iniisip mo. Hindi man siya cute para sa'yo, pero para sa akin, oo. Malakas ang appeal niya at nakakadagdag sa karisma niya yung pagiging mabait niya. So mahilig ka sa good boy? Wala yan sa hilig. Basta ang sa akin lang, pasok siya sa standards ko. Sa bagay, cute naman kayo. Bagay kayong dalawa. Tingin mo? Oo! Kailangan mo ng lalaking mahaba ang pasensya. Kasi napaka-moody mong tao. Tuwing kabilugan ng buwan, nag-iiba yung ugali mo kaya dapat lang na ang jowain mo ay yung malawak ang pangunawa. Ano namang masasabi mo sa kanya? Nakasama mo na siya kaya for sure, may impression ka na kay Jacob. Well, to be honest, okay naman siya. Hindi siya mukhang bobo. Madiskarte siya at saka marunong makisama. At tama yung sinabi mo, mabait siya. Kung ikaw ba, magiging type mo rin siya? First of all, magkaiba tayo ng taste kaya hindi ko siya mabebetan. Pero kung type mo siya, sino naman ako para mag-judge, diba? Pangalawa, hindi ako mahilig sa mga lalaki masyadong mabait. Mabait na ako eh. So gusto ko yung medyo demonyo. At last but not the least, may boyfriend na ako kaya hindi na ako pwede magkagusto sa ibang tao. Sa tingin ko, bet din naman niya ako eh. Sinabi ba niya yan o nag-a-assume ka lang? Remember, never assume unless stated. Baka mamaya delusional ka lang pala. Hindi niya sinasabi pero mukhang may gusto rin naman siya sa akin. Sa bagay, first time mo pa lang naman kasi magmahal kaya naiintindihan kita. Pero payong kapatid, huwag mong paaasahin ang sarili mo sa isang bagay na hindi pa naman totoo.
Huwag ka nagpapapaniwala sa pakiramdam mo lang. Dapat malaman mo sa kanya mismo ang totoo. Hindi yung hindi ka sure sa feelings niya tapos minahal mo na siya. Maniwala ka sa akin, ikaw lang din ang masasaktan sa huli. Paano ko malalaman kung gusto niya ako? Tatanungin ko? Wag mong gagawin yan. Huwag kang magmukhang desperada sa harap niya kasi baka ma-turn off siya. Ayaw ng mga lalaki sa babaeng naghahabol. Remember, hindi ka aso para maghabol ng tao. Anong gagawin ko? Huwag ka kasing magmadali. Magpakipot ka rin ng konti. Huwag mo masyadong ipahalata na bet mo siya. Chill ka lang. Sabi nga nila, it's not the destination that counts, but the journey. Kaya enjoyin mo lang yung chemistry nyo for the meantime. Aamin din yan sa nararamdaman niya pagtagal. Basta wag mo siyang pilitin kasi kapag pinilit mo, babahagang buntot nun. Ayaw ng mga lalaki sa commitment unless sila na mismo yung nag-decide. So, kapag decided na si Jacob, dun ka lang maniwala na bet ka niya. Matapos bumalik sa US ng mga pinsan ko ay nanatili ang closeness namin ni Jacob, Papa Dudut. Nagpatuloy ang paglabas-labas naming dalawa. Katulad ng sinabi sa akin ni Sasa ay hindi ko masyadong pinaasa ang sarili ko. Kahit na may nararamdaman ako para kay Jacob noong time na yon, ay sinolo ko na lamang muna ito hanggat hindi niya sinasabi sa akin na nagugustuhan din niya ako. Itinuring ko na lamang muna ang relasyon naming dalawa bilang magkaibigan. Sa mga sumunod na araw ay mas lumalim pa ang pagkakaibigan namin ni Jacob. By that time ay sobrang open na namin sa isa't isa. Wala nang hiyaan sa pagitan naming dalawa at tapos na kami sa stage kung saan ay patuloy ang pagpapa-impress na ginagawa namin. Nagsimula na naming makita ang mga bagay na hindi kaaya-aya sa bawat isa at sa kabila ng mga yon ay nanatili pa rin ang samahan naming dalawa, Papa Dudut. Hanggang sa pagdating ng February, nagsimula nang magparamdam sa akin si Jacob. Eksaktong February 14 noong inaya ko ni Jacob na kumain sa labas. Nag-date kami sa isang restaurant at doon mismo ay inamin niya sa akin ang totoong nararamdaman niya. Unang pagkikita pa lang daw namin ay nagkaroon na siya ng crush sa akin. Sa katunayan nga ay siya ang may ideya na ayain ako ng mga pinsan ko noon na mamasyal para magkaroon daw kami ng time na kilalanin pa ang isa't isa. Para bang ang mga pinsan ko na rin ang nagsilbing wingmen niya noon, Papa Dudut. Then after some time ay na-realize daw niya na nahuhulog na ang loob niya para sa akin. After na confession niya, inamin ko na rin kay Jacob na matagal ko na rin siyang gusto. Doon na siya nagsimulang manligaw sa akin, Papa Dudut. Kalagitnaan ng March noong opisyal ko siyang sinagot, Papa Dudut. Maganda pala dito ng gantong oras, no? Wala na masyadong tao. Tahimik na yung paligid kaya masarap maglakad-lakad. Kaya nga paborito ko yung ganitong oras 11 PM onwards. Tahimik na ang mundo. Sobrang peaceful, maliban na lang sa mga taong kumakayod pa rin sa gabi. Ako kasi morning person ako kaya hindi rin ako masyado nagpupuyat. Ngayon lang. Sorry ha, mukhang kasalanan ko pa yata kung bakit magkaka-eyebags ka na. Ayos lang, syempre bilang boyfriend mo, hindi rin naman ako makakatulog habang hindi pa ako sigurado na nakauwi ka na ng safe mula sa mga gig mo. Kaya sa mag-alala ako sa bahay, mas magandang samahan na lang kita. Ay, nga pala, eto, may regalo ako para sa'yo. Hala, ano to? Buksan mo na! Oh my gosh, ang ganda! Infinity necklace yan, late gift ko. Para sana nung mansari natin yan kaso late dumating kaya ngayon ko palang may bibigay. Thank you! Maliit na bagay lang yan. Ang cute-cute naman. 4 months na pala tayo. Ang bilis ng panahon, no? Isipin mo, last year, hindi tayo magkakilala. Pero dahil sa ubas, nagkita yung mga landas natin. Nakakatuwa nga Pero naniniwala ka ba talaga na yung ubas ang rason kung bakit tayo nagkakilala? Yun naman talaga, diba?
Kung wala kang planong kumain ng ubas nung New Year at wala rin akong idea tungkol sa ubas-ubas na yan, hindi tayo magkikita sa kusina ng pinsan ko. Pero may chance pa rin naman na magkakilala tayo since nasa iisang lugar naman tayo nung oras na yun. Kung sa bagay, oo nga naman, pero ubas pa rin ang naging dahilan. Sa mga encounter na pwedeng mangyari sa atin nung gabing yun, nagkita tayo nung kumain tayo ng ubas. Hindi ka ba naniniwala sa ganun? Na may mga taong destined talagang magkakilala? Parang Red String Fury. Sabihin na nating naniniwala naman ako. Kumain nga ako ng ubas, di ba? Pero ayoko lang paasahin yung sarili ko sa isang bagay na walang katotohanan eh. Yun bang aakalain kong ito na talaga yung final kasi destined nga ako no. Pero in the end, hindi pa pala tayo yung para sa isa't isa. Bakit? Dumating ka na ba sa point noon na naniwala kang destiny mo na yung partner mo? Oo, palagi. Ganun ako noon eh. Lahat na nangyayari sa buhay, binibigyan ko ng meaning. Ang tingin ko sa buhay ko parang pelikula na lahat na nakakatagpo ko itinadhana para sa akin. Yun pala, dadaan lang sila para saktan ako. Yun ang nakakatakot sa pag-ibig, no? Kailangan mo talagang sumugal. Puso yung nakataya. Kaya kapag natalo ka, masakit talaga. Hindi ko alam kung gaano kasakit yung sakit kasi hindi ko pa naman naranasang ma-broken heart. Pero iniisip ko pa lang, parang maski ako, hindi ko rin talaga kakayanin. Ang kabutihan naman sa mga experience kong ganun, mas natuto ako, mas lumawak pa yung pangunawa ko. So ngayon, hindi ka na umaasa? Hindi ka na naniniwala na para tayo sa isa't isa? Siyempre umaasa. Hiling ko nga na ikaw na talaga eh. May reservations man pero araw-araw ko ipinapanalangin na ikaw na yung huli kasi ikaw na talaga yung tinuturing kong huli ko eh. Ay, sana nga. Yan din ang dalangin ko, lalo na't sobrang pressure sa part ko kasi napakahaba pala ng pinagsamahan nyo nung ex mo. Paano mo nalaman? Wala naman akong nakwento sa'yo tungkol sa ex ko ah. Nabanggit nung pinsan ko, 7 years daw tumagal yung relationship nyo. Tama, 7 years nga. Pwede bang tanungin kung anong nangyari? Bakit kayo naghiwalay? Ayoko na sanang pag-usapan yun. Tapos na yun tsaka hindi ko ugali magkwento ng past relationships ko eh. Lalo na sa'yo na girlfriend ko. Okay lang naman kung ayaw mong sabihin. Mas maganda na rin yung wala akong alam. Ignorance is bliss, ika nga nila. Kung wala kang alam, wala kang aalalahanin. Tama. Huwag na nating alamin yung tapos na. Tsaka wala ka naman dapat ipag-alala eh. Okay naman yung naging hiwalayan namin ng ex ko. Walang masamang tinapay sa pagitan naming dalawa. That's good. At least wala kang evil eye na matatanggap kasi walang taong galit sa'yo. Ang hilig mo talaga sa mga pamahiin no? Well, wala namang mawawala kapag naniwala ka. Huwag mo lang gawing personality para hindi ka masabihang baliw. Baka naman pati horoscope natin na-check mo na kung compatible tayong dalawa. Ay actually matagal ko nang nagawa yan. Talaga? So ano sabi? Compatible ba tayo? Virgo at Taurus? Compatible naman kasi pareho tayong earth sign. Nice! E di kung ganun, wala nang problema. Aligned naman pala pati stars natin eh. Pareho nga lang tayong hard-headed kasi ang earth sign minsan matitigas ang ulo. Iyon lang. Papadudot kahit chill man ako tuwing magkasama kami ni Jacob ay aaminin ko na ramdam ko ang pressure bilang bago niyang girlfriend. 7 years ba naman kasi ang kailangan kong tapatan, talagang malaki ang naipataw sa aking trabaho. Ang kagandahan lang sa relasyon namin ni Jacob dahil alam niyang first time ko lang na pumasok sa ganong klase ng relasyon ay naging supportive siya sa akin. Halatang experience na talaga siya dahil napaka-gentle niya sa relasyon namin. Minsan nga ay napipredict pa niya kung magkakaroon kami ng kaunting pagtatalo. Bago pa man mangyari yon ay inuunahan na niya ito para hindi na mag-escalate pa sa away. For the next months ay naging maayos ang pagsasama namin. Ignorante man ako pagdating sa pag-ibig ay mabilis naman akong natuto. Marunong kasi akong mag-reciprocate ng feelings. Kung ano ang natatanggap ko ay ibinabalik ko rin kaya naging healthy ang relasyon namin ni Jacob. Hindi ko alam kung dahil sineswerte ba talaga o destined ba kami. Ang mahalaga lang para sa akin noon ay maayos
ang tinatakbo ng relasyon namin. Dumating ang unang pagsubok sa relasyon namin ni Jacob nito lang November. Kung kailan ilang buwan na lang ay malapit na naming i-celebrate ang isang taon namin bilang magkarelasyon. Isang tao ang muling nagparamdam sa buhay ni Jacob. Walang iba kundi ang ex niya. Ang malala, Papa Dudut, ay buntis ito nang muli siyang nagpakita. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nalaman ko ang muling pagbabalik ng girlfriend ni Jacob mula sa kanya mismo. Yon ang maganda sa relasyon namin ni Jacob. Wala kaming tinatago mula sa isa't isa, Papa Dudut. Very vocal kami sa mga nangyayari sa buhay namin, kaya naman sobrang tatag ng tiwala namin sa bawat isa. Pagkatapos niyang makita at muling makausap ang ex niya, ay nagkwento agad sa akin si Jacob. Aksidente raw silang nagkita sa isang event at doon ay nalaman niyang buntis ito, Papa Dudut. Nung una ay natakot at kinabahan ako noong narinig kong buntis ang babae. Ang unang pumasok sa isipan ko, kaya siguro sila nagkita ng girlfriend niya ay dahil baka siya ang ama ng dinadala nito. Pero hindi pala ganon ang nangyari. Ang dinadalang baby ng kanyang ex ay bunga raw ng pagmamahala nila ng current boyfriend niya na that time ay fiancé na pala niya. Nakahinga ko nang nalaman kong engaged na pala ang ex ni Jacob at malapit na itong ikasal. Pero sa parehong pagkakataon ay hindi ko maiwasang makaramdam ng selos. Dahil first time lang akong na-threaten sa realization na may maayos pa palang connection sina Jacob at ang ex niya. Napansin siguro ni Jacob ang pagkakaroon ko ng alinlangan, kaya naman noong napansin niyang medyo napapa-overthink na ako ay pinakilala niya ako mismo sa girlfriend niya. Papa Dudut, never kong na-imagine na darating din pala sa puntong mamimit at makikilala ko ang ex-girlfriend ni Jacob. So, kumusta naman yung eyeball nyo ng ex ng jowa mo? Eyeball talaga? Ano pa bang ibang tawag dun? Okay naman yung meet up namin. Mabait siya, in fairness. At gusto mo yon? Mas mabait yung ex kesa sa'yo? Mabait din naman ako kaya walang kaso sa akin yun. Alam ko sa sarili ko na mabait akong tao. Sure ka? Kung mabait yung girl, ba't sila nagkahiwalay ni Jacob? Baka naman jowa mo pala may problema. Hindi mo ba naisip yon? Ito naman gagawa pa ng issue. Nasolve na nga yung problema namin eh. Huwag mo nang dagdagan. Ate, tandaan mo mas marami akong karanasan sa pag-ibig kesa sa'yo. Nagtatanong lang naman ako. Wala namang kasing problema kay Jacob eh. Maayos yung naging hiwalayan nila ng ex niya. For 7 years? Yung mga ganong katagal na relasyon, walang maayos na hiwalayan yung mga ganon. Ano ba talagang gusto mong palabasin? Na may something silang dalawa? Sino ba naman kasing boyfriend ang ipapakilala yung current girlfriend niya sa ex niya? Gawain ba yun ng matinong tao? Ipinakilala niya ako sa ex niya kasi nag-overthink ako. Nagkita kaming dalawa para matapos na yung worries ko. Para masigurado na wala nang problema sa kanilang dalawa. Na masaya na sila sa kanya-kanya nilang buhay. So, wala ba talaga? Wala nga. Ang kulit mo naman eh. Ikakasal na yung girl. Actually, invited nga kaming dalawa sa kasal nila eh. Ganon? Oh my gosh, ang weird talaga. Hindi ka lang kasi sanay makakita ng mag-ex na mature mag-isip. Hindi na issue kina Jacob at sa ex niya yung nangyari sa kanila dati. Nakapag-move on na sila sa naging hiwalayan nila. Kaya hindi na problema kung magkaayaan pa sila sa kasal. Ganun sila ka-okay at ganun na sila kasaya sa sarili-sarili nilang relasyon at buhay. Okay, sabi mo eh. Kung totoo man yan, edi good. So pupunta kayo sa kasal? Oo naman. Nakakahiya naman kung hindi kami pumunta. Pinadalhan kami ng invitation eh. Tinanong mo ba si Jacob kung gusto niyang pumunta? Sa akin niya binigay yung desisyon. Kung gusto ko raw pumunta, pupunta kami. Kung ayoko, di rin siya pupunta. Nag-decide ako na pumunta na lang. Kasi bakit naman hindi?
At talagang gusto mo makipaglaro sa apoy, no? Paano kung bigla mag-runaway bride itong ex at tumakbo paalis ng altar kasama si Jacob? Ikaw kung ano-ano talagang pumapasok sa isip mo. Hindi to telenovela ha. Nasa totoong buhay tayo. Ay hindi! Ang mga telenovela inspired yan sa totoong buhay. Ewan ko sa'yo. Sinisira mo peace of mind ko eh. Ano ba talagang gusto mong mangyari? Pagdudahan ko si Jacob? Binibigyan lang kita ng senaryo na pwedeng mangyari. Hindi mangyayari yon. Malaki ang tiwala ko kay Jacob. At isa pa, mukha namang mahal na mahal nung ex niya yung mapapangasawa niya eh. Nung nag-usap kami, wala siyang ibang binabanggit kundi kung gaano siya kasaya sa current love life niya. Bakit nga ba kasi naghiwalay si Jacob at yung ex niya? Mahaba-haba na rin yung 7 years ha? Sayang yun. Ano ba nangyari? May third party bang involved? Walang third party. Ang kwento nila sa akin na wala na lang daw basta yung spark. Para bang naubos na lang yung pagmamahal nila sa isa't isa. Hindi na nag-work yung relationship nila. Hindi na sila nag-grow as a person. Sa huli, nag-decide sila na maging friends na lang. Pinalaya nila yung isa't isa para subukang magmahal ulit. Nakakilala si ex ng bagong lalaki, tapos nakilala naman ako ni Jacob. Tapos sasabihin mo, hindi mala telenovela yung kwento mo? Ang dami ko nang napanood na ganyang pangyayari. Ang exage mo rin naman kasing mag-isip. OA na OA eh. Whatever, kung saan kayo masaya, doon na rin ako. Kung wala rin naman palang problema, edi mabuti. Basta siguraduhin mo lang na goods na yung ex niya. Sigurado kang hindi mo na yun pagseselosan. Hindi na, kasi mature na rin ako mag-isip. Kaya nga kami a-attend ng kasal eh, para ipakitang okay na okay ang lahat. Eh di wow! Papadudot walang rason para paghinalaan ko si Jacob dahil sa 8 buwang pagsasama namin, wala siyang ibang ginawa kundi ang buuin ang tiwala ko sa kanya. Doon ko nga na-realize kung gaano kahalaga ang tiwala sa pagitan ng 2 taong nagmamahalan. Kung hindi ito matibay, mahihirapang magtagal ang isang relasyon. Kaya dapat bago pasukin ang mundo ng pag-ibig ay wala kang daladalang emotional baggages na maaaring sumira sa pagtitiwala mo sa partner mo. Sa kabila ng mga sinabi sa akin ni Sasa, mas nagtiwala ako sa boyfriend ko at sa pagmamahal na ipinapakita at pinaparamdam niya sa akin. 2 choice lang naman kasi yan. Yan ay ang maniwala ka sa partner mo o pagdudahan mo lahat ng ginagawa niya. Mas pinili ko ang una at buong puso ko siyang pinagkatiwalaan, Papa Dudut. Ang kapalit noon ay never sinira ni Jacob ang tiwalang ibinigay ko sa kanya. Very transparent kasi si Jacob kaya lahat ng nangyayari sa buhay nito ay updated ako kaya naman wala nang lugar sa puso't isipan ko ang pag-overthink. Gabi bago ikasal ang ex ni Jacob ay naghahanda na ako noon para sa gagamitin kong damit kinabukasan. Nang bigla akong pinuntahan ni Jacob sa bahay para sabihin ang balitang mas mabuting wag na kaming magtungo sa kasal ng ex niya. Tinawagan na raw niya ito at nagpaalam na hindi na kami makakadalo. Nagulat ako sa naging desisyon niyang yon pero noong tanungin ko siya kung bakit niya yon nagawa ay mas humanga ako sa kanya, Papa Dudut. Bakit naman biglang nagbago yung isip mo? Last minute ka namang nag-decide na di na tayo attend ng kasal ng ex mo. Naka-ready na pa man din ako. Pasensya ka na kung hindi na kita natanong ha. Bigla lang kasi ako nagkaroon ng realization eh. Anong klaseng realization naman yun? Na hindi magandang tingnan na pupunta pa tayo sa kasal ng ex ko. Lalo pa na isasama kita. Ano namang hindi maganda doon? Tapos na kasi kami. Kumbaga, wala na dapat kaming koneksyon ng ex ko. Kasi sarado na yung kwento namin eh. Hindi na dapat namin dinadagdagan pa yung memory sa pagitan naming dalawa. Pareho na kaming nag-decide na tapusin ang lahat eh. Ngayon kung patuloy kaming magiging ganito, para saan pa tinapos namin ang lahat, di ba? Eh baka naman yun yung closure na inaasahan niya. Gusto niyang makita mo siyang ikasal para mapatunayan niyang masaya na siya sa bagong buhay niya. Para saan pa? Pumunta ako o hindi, matutuloy pa rin naman yung kasal nilang dalawa eh. Hindi nila kailangan yung presensya ko para matuloy yung kasal nila. Ganon din ako.
Hindi ko kailangan yung presensya ng ex ko para lang patunayan na mahal kita. Tsaka nakakainsulto yun sa part nyo ng mapapangasawa niya. Kaya pakiramdam ko talaga hindi na kita kailangan dalhin sa kasal nila. Kahit sa ang anggulo tingnan kasi hindi maganda eh. Pero okay lang naman sa akin eh. Patunay lang yun na mature na kayo pareho. Natanggap nyo nang hindi kayo ang endgame katulad ng naging explanation ko kay Sasa. Matagal ko nang tanggap ang totoo. Hindi ko na kailangan patunayan yun. Ayoko lang nadalhin ka sa nakaraan na hindi naman na dapat balikan. Ayoko rin kasing maging parte sa bagong buhay na binubuo ng ex ko ngayon. Ganon din ako. Ayoko siya maging parte sa bagong chapter ng buhay ko kasi nga tapos na kami. Sure ka na ba talaga dyan? Di na tayo pupunta? No regrets? No regrets. Tsaka final na. Nakapag-decide na talaga ako. At sorry ulit kung hindi ko man lang na-consider yung feelings mo. Katulad nga ng sinabi ko, pumunta man tayo o hindi, okay lang sa akin yun. Malaki ang tiwala ko sa'yo at alam ko namang kapakanan ko lagi ang inuuna mo eh. Alam kong hindi ka gagawa ng mga desisyon na ikasisira ng relasyon natin. Ganon kalaki ang tiwalang binibigay ko sa'yo araw-araw. Salamat. Patuloy kong gagawin yon hanggang sa pagtanda natin. Alam ko sinabi ko na to noon na hindi ko na paaasahin pa ang sarili ko pero willing akong sumugal ulit at maniwala na tayong dalawa na talaga magsasama hanggang sa dulo. Hindi kita papaasahin. Pangako ko sa'yo na mamahalin kita hanggang sa huli. Cheesy man pakinggan pero yun ang totoo. Yun ang gagawin ko hanggat patuloy na tumitibok ang puso ko. Alam mo, para hindi masayang yung naging preparation mo, mag-date tayo bukas. Saan naman? Bahala na. Kung saan man tayo dalhin ng kapalaran. Ay gusto ko yan. Sige gawin natin yan. Ay sus! Oh. Kanina pa ako nagkikringe dito sa mga linyahan yung dalawa. Ano kayo, teenager? Bruha ka? Kanina ka pa dyan? Oo. Lalabas sana ako kaso parang ang seryoso ng usapan nyo kaya hindi ko na muna kayo inabala. Magandang gabi, Sasa. Magandang gabi rin. Mabuti naman at natauhan ka. Akala ko dadalhin mo talaga tong si ate sa kasal ng ex mo eh. Noon ko pa sinasabi sa kanya na hindi maganda yun. Kaso ito namang si ate, patay na patay sa'yo kaya kahit ano gagawin niya para may ibigay yung gusto mo. Oy, hindi totoo yan ah. Totoo naman eh. Kaya ikaw Jacob, ayus-ayusin mo mga desisyon mo. Kasi ikaw lang talaga aasahan ko sa relasyon nyo. Medyo utututong ate ko eh. Huwag kang mag-alala. Hindi na mauulit yon. Dapat lang. At kapag itong ate ko niloko mo, ako talaga makakatapat mo. Lagi ko yung pinagtitripan pero mahal na mahal ko yan. Oh, totoo ba? Siyempre, joke lang yun. Nahawa na tuloy ako sa kakornihan yung dalawa. Hala sige, maiwan ko na muna kayo, may lakad pa kami ng boyfriend ko. Tuloy niyo yung kadramahan niyo dyan. Sige, mag-ingat ka. Papa Dudut never nangang nagkaroon ng koneksyon sina Jacob at ang ex niya simula noon. Never na siyang nabanggit at never na namin siyang pinag-usapan. Doon ko na nga na-realize na ganito pala kasayang magkaroon ng minamahal. Ganito pala ang kapanatagan na dala ng pag-ibig na tapat. Ang dalangin ko na lang talaga sa may kapal na sana'y patuloy na maging maganda ang relasyon naming dalawa ni Jacob. Na sana anumang pagsubok ang dumating sa pagsasama namin ay sabay namin itong malampasan. Kasabay ng paglapit ng panibagong taon ay ang pagharap namin ni Jacob sa panibagong yugto ng love story namin. Pagsapit ng New Year ay pumwesto ulit kami sa ilalim ng mesa para kumain ng ubas. Pero hindi katulad noong nakaraang taon, sa halip na maging swerte sa pag-ibig. Ang magiging hiling namin ngayon ay magtagal pa ang relasyong binuo naming dalawa. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko sa inyo, Papa Dudut. Malay po ninyo, sa susunod na taon ay may bagong kwento na naman akong ibabahagi sa inyo tungkol sa relasyon namin ni Jacob. Sa ngayon ay eto na lang muna ang maishishare ko sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat at sana'y magkaroon kayo ng masaya at manigong bagong taon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Trixie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon?
Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!